to form a word that corresponds to the given definition. So, meron tayo dito mga words na jumbled words at i-arrange natin siya based on the given definition. So, yung first word natin is used to measure the coldness and hotness of a body. And yung second word natin is the degree of coldness and hotness of a body. So, bibigyan ko kayo ng 20 seconds para pag-isipan kung ano ang mga salitang mabubuo natin base sa definition na naibigay. So, kung handa na kayo, timers starts now. Okay? So, malalaman natin ang tamang sagot niyan pagkatapos ng ating talakayan ngayong araw na to. Okay? So, ngayon, ano ang nakikita nyo sa ating larawan? Sige nga, magsabi nga kayo kung ano ang nakikita nyo sa ating larawan. Yes! So, ang nakikita natin dyan ay isang nanay na nagdala or dinala ng kanyang anak sa isang klinika. Okay? So, ngayon, dahil sa picture na yan, meron tayong problem na sasagutin. Pero bago niyan, basahin muna natin ito. Mother accompanied her son to the clinic because he was not feeling well. The nurse used a thermometer to measure her son's temperature. They found out that his temperature was 39 degrees Celsius. It was higher than the normal body temperature, which is 37 degrees Celsius. So, the nurse let him rest in the clinic while waiting for her mother to fetch her. Now, let us answer the following question. First question is, why did the mother take her son to the clinic? Bakit dinala ng nanay ng kanyang anak sa klinika? Ano yung rason? Because her son was not feeling well. Kasi hindi maganda ang pakiramdam ng kanyang anak. Next question. What the nurse used to get her son's temperature? So, ano ang ginamit ng nurse para makuha ang temperature ng anak nito? Ang sagot ay thermometer. So, kung nakita nyo, yung ipinasok niya sa kanyang bibig, ang tawag dun ay thermometer. Next question is, why did the nurse use a thermometer? So, bakit kaya ang nurse ay gumamit ng thermometer? The answer is to measure her son's temperature, para i-measure niya ang temperature ng kanyang anak. Next question. What is the normal body temperature? So, the normal body temperature is 37 degrees Celsius. So, kung ang ating temperature ay 37 degrees Celsius, ibig sabihin, nasa normal ang temperature natin. Next question. What the nurse did while he waited for the child's mother to fetch her? Anong ginawa ng nurse dun sa bata habang inaantay niya ang kanyang nanay para kunin siya sa clinic? The nurse let the child rest on the clinic. So, pinagpahinga ng nurse yung bata sa clinic habang inaantay niya ang kanyang nanay para kunin ito. Next, what should you do if you are not feeling well? So, kung ikaw ay meron kang hindi nararamdaman na maganda, ano ang gagawin mo? Una, don't let go of the feeling. So, wag mong hayaan yung nararamdaman mo. Okay?
Huwag kang mahiyang magsabi sa iyong nanay o kaya yung tatay kung ano yung nararamdaman mo. So tell your mom or dad how you feel, and of course, consult the doctor immediately. So or you should go to the doctor immediately para matingnan ka kaagad kung ano ang nangyari sa'yo at para hindi lumala ang iyong nararamdaman. Okay, so dumako tayo sa ating ikalimang linggong pag-aaral. So ang ating tatalakayin ay reading and measuring temperature using thermometer and solve problems involving temperature. So yan ang dalawang topic na ating tatalakayin sa linggong ito. So next, let us now go to our topic, what is thermometer? Ano ang ibig sabihin ng thermometer? A thermometer is an instrument that measures temperature. It can measure the temperature of a solid such as food, a liquid such as water, or a gas such as air. So the three most common units of measurement of temperature are Celsius, Fahrenheit, and Kelvin. So ang thermometer, ito ay isang instrumento na ginagamit para makuha natin ang temperature ng isang bagay. Mapapagkain man ito, o kaya sa tubig, o kaya sa hangin, makukuha at malalaman natin ang temperature nito sa pamamagitan ng thermometer. At meron tayong tatlong units na ginagamit sa temperature. Ito ay ang Celsius, Fahrenheit, at Kelvin. Okay? So, meron tayong iba't ibang uri ng thermometer. Meron tayong tinatawag na digital thermometer. At ito ang mga halimbawa ng digital thermometer. Ayan, dalawang yan. So yan, pag may makita kayong ganyang dalawang thermometer na yan, ang tawag dyan ay digital. Bakit tinawag na digital? Kasi pag itinutok mo yan sa parte ng katawan ng tao, ang lalabas ay number. Okay? Kaya tinawag na digital kasi agad na malalaman mo kung anong temperature mo. Okay? Isa pa ay ang clinical thermometer. So ayan, kung may nakita na kayong ganyang thermometer, ayan, yan ay ginagamit naman sa tao. Pwedeng ilagay yan sa kilikili, pwedeng ilagay sa bibig, okay? O iniipit yan sa parte ng katawan. At ang tawag sa dalawang yan ay ginagamit sa body temperature. At meron pa tayong isa dito, tinatawag nating air thermometer, na kung saan ito ay ginagamit sa indoor or outdoor atmosphere. Kagaya sa Baguio, kaya alam natin kung gaano kalamig ang Baguio dahil yan sa air thermometer na ginagamit nila. Okay? Now, let us define temperature. Temperature is an objective measurement of how hot or cold an object is. It is a means of determining the internal energy contained within a given system. So, ang tawag doon sa measurement na yun na temperature ay yung init at lamig ng isang object. Kasama na rin dito ang kung gaano kainit o kalamig ang isang katawan ng isang tao. So, ang temperature ay ginagamitan ito ng tatlo scale. Ito ay ang Fahrenheit, kung saan binabasa nito na degree Fahrenheit. Yung symbol na nakikita nyo sa taas, yan ang gamit ng Fahrenheit. Ang Fahrenheit ay ginagamit ito sa United States and other English-speaking countries. So, hindi natin to ginagamit dahil hindi naman tayo English-speaking country. Celsius. Ito naman ay degrees Celsius at ginagamit ito ng mga countries using metric system including Philippines. So dahil gumagamit tayo ng metric system, kaya ang ginagamit din natin sa temperature ay Celsius. At meron pa tayong isa, tinatawag nating Kelvin scale. Ito naman ay ang international standard for scientific temperature measurement na may symbol
na K. Pero sa topic natin ngayon, mag-focus tayo sa Celsius kasi ito ang ginagamit natin sa ating bansa. At ngayon, tingnan natin ang katumbas ng Celsius sa Fahrenheit at sa Kelvin. So, boiling point of water sa Celsius ay 100 degrees. Pagdating sa Fahrenheit, ito ay 212 degrees. At sa Kelvin naman, ang katumbas nito ay 373. So, dito tayo sa freezing point of water. So, kung sa Celsius ay 0 degree, pagdating sa Fahrenheit, ang katumbas nito ay 32 degrees. At sa Kelvin ay 273.15. At pagdating sa absolute zero, sa Celsius ito ay negative 273.15 degrees. At pagdating sa Fahrenheit, ang katumbas nito ay negative 459.67 degrees. At pagdating sa Kelvin, ang katumbas nito ay 0. So, ibig sabihin, ang boiling point ay ang kagaya nito ng kumukulong tubig. So, ito siya. At yung freezing point naman ay ito yung malamig na temperatura. So, ayan ang pagkakaiba or katumbas ng bawat isa. Ngayon, aalamin natin ang iba't ibang bahagi ng thermometer. At narito ang larawan ng isang thermometer. Ito yung tinatawag nating glass tube or naglalaman ito ng mercury. Ito naman ang tinatawag nating scale. Dito natin makikita ang temperature. Ito naman ang tinatawag nating bulb or ang gamit nito ay temperature sensor. Kung ano yung masensored ng bulb na to ay ang mercury natin pwede siyang tumaas at pwede rin siyang bumaba. At narito, kung nakikita nyo yung red na nasa loob ng glass tube natin, ito yung mercury o alcohol. Isa siyang liquid inside the glass tube. The scale goes up and down as the temperature changes. So narito ang iba't ibang bahagi ng thermometer at kung bakit ito gumagalaw. So, let us read the temperature. So, subukan nating basahin kung ano ang temperature nito. So, pag napansin natin, pag tinignan ninyong mabuti, ang temperature nito ay 39.8 degrees Celsius. Okay? So, malapit siya sa 40. Ito, malapit siya sa 40. Dali, ipakita natin. So, malapit siya sa nasaan na? Hindi ko nakikita. Okay? So, malapit siya sa 40. Ito yun siya. Ito. Ayan. Okay? So, next. Ito naman, lagpas ng 39. At ito ay 39.2 degree Celsius. Next. Ayan, kitang-kita. That is 39.5 degree Celsius. And next is 36.6 degrees Celsius, 37.8 degrees Celsius, and 39.5 degree Celsius. So, ganyan lang yan kung paano basahin ang temperature, lalo na pag digital ang gamit, ay tingnan lang kung saan nakatapat yung red. Ayan. At kung digital naman na yung dalawang nasa baba, babasahin lang po kung ano yung lalabas sa screen nito. So now let us now proceed to solve routine problem. Ano nga bang ibig sabihin ng routine problem? So solving involves using at least one of the four arithmetic operation. Okay? So ang routine problem ay meron lamang siyang isa sa ating apat na arithmetic operation. Ano nga ba itong arithmetic operation na tinatawag? So, meron tayong addition, subtraction, multiplication, and division. And then, isa pa, it has an immediate answer. So, ibig sabihin, madali lang itong sagutin. So, subukan natin itong example na to.
At 8 o'clock a.m., Rex went to the kitchen to bake banana cakes for her friends. He noted that the temperature was 25.5 degrees Celsius at lunchtime. The temperature rose by 11.2 degrees Celsius. What was the temperature at lunchtime? Okay, so si Rex ay nagpunta sa kitchen para mag-bake ng banana para sa kanyang kaibigan at napansin niya na ang temperature ay 25.5 degrees Celsius. Okay? At pagdating ng tanghali ay tumaas ito ng 11.2 degrees Celsius. Ang tanong, ano ang temperature sa lunch time? Okay, so let us analyze the problem. What is asked? The problem asks for the temperature at lunch time. Okay? So, yun ang tinatanong ng problem natin. Next, what are the given facts? So, the given facts are 25.5 degrees Celsius. Ito yung temperature at 8 a.m. At 11.2 degrees Celsius rise of temperature at lunch time. And the next question is, what operations will you use to solve the problem? So, we are going to use addition. Bakit? Because ginamit niya ang salitang rose means the temperature increase. So, pag nag-i-increase siya, gagamit tayo ng addition. Next question is, what is the mathematical sentence? Or what we call the mathematical equation. Ang ating mathematical sentence is 25.5 degrees Celsius plus 11.2 degrees Celsius is equal to n. And then, let us solve. I-add natin yung 25.5 degrees Celsius and 11.2 degrees Celsius. So, the answer is 36.7 degree Celsius. So, ayan po ang temperature at lunch time. Okay? Ngayon, i-check natin kung tama yung sagot natin. So, 36.7 degrees Celsius. So, kukunin natin yung sum. Then, isubtract natin yung 11.2 degree Celsius. At ang makukuha nating sagot ay 25.5 degree Celsius. So, kung mag-check tayo, kukunin natin yung reverse operation. Halimbawa, pag addition, pag mag-check tayo, magiging subtraction. Ganun din siya kung nag-subtract tayo at i-check natin yung sinubtract natin, ang gagamitin natin ay addition. Okay? Next, solve non-routine problem. So, ano nga bang ibig sabihin ng non-routine problem? Is any complex problem that requires some degree of creativity to solve. And these problems can be solved in multiple ways and with a variety of strategies. So, ibig sabihin, hindi lang ito ginagamitan ng isang arithmetic operation. Okay? Pag sinabi natin complex ay halo-halo siya. Okay? So, multiple arithmetic operation. Okay? At ang problem na ganito ay maraming ways or maraming strategy na pwede nating gamitin. So, ngayon, subukan natin itong example na to. Ray felt that he had fever. His temperature was higher than the normal body temperature, but they have no medicine at home, so he just took a quick shower to lower down his fever. His temperature dropped by 1.1 degrees Celsius, so he did not bother to buy medicine. At night, his fever came back and his temperature rose by 2.1 degrees Celsius. His temperature was 38.2
degree Celsius. So what was his body temperature at the beginning? Okay? So si Ray ay nakaramdam ng lagnat. Ang kanyang temperature ay mas mataas sa normal body temperature natin na 37 degrees. Pero walang available na gamot sa bahay. So ang ginawa niya ay nag-take siya or ay naligo siya ng nag-shower siya para bumaba ang temperature nito at bumaba nga naman ng 1.1 degrees Celsius. So hindi na siya nag-alala na bumili ng gamot. Pagdating sa gabi, bumalik ang kanyang temperatura at tumaas ito ng 2.1 degree Celsius. So ngayon, ang kanyang temperature ay tumaas hanggang 38.8 degree Celsius. Ang tanong, what was his body temperature at the beginning? Okay, so let us analyze the problem. Isa-isahin natin, himay-himayin natin. So what is us? The temperature of Ray at the beginning. So tinatanong dito kung ano ang temperature niya sa umpisa. Okay? And then, what are the given facts? So 1.1 degree Celsius, that is the temperature drop. Diba? Ito yung pagkatapos niyang maligo, bumaba ang kanyang temperature. And then 2.1 degrees Celsius, ito yung ito naman pagdating sa gabi, tumaas ang kanyang temperature ng 2.1 degrees Celsius. And then, na may suma total ng kanyang body temperature sa gabi ay 38.8 degree Celsius. Ngayon, what operations will use to solve the problem? So, anong operation ang gagamitin natin? So, gagamit tayo ng subtraction dahil sa salitang drop, ibig sabihin bumaba. Okay? So, gagamitin natin doon ay subtraction at addition din dahil sa salitang rise o rose. So, pag sinabi natin kasing rise, nag-increase siya, so gagamit tayo ng addition. Okay? So, what is the mathematical sentence? So, ito ang gagamitin nating mathematical equation or mathematical sentence. N minus 1.1 degrees Celsius plus 2.1 degrees Celsius is equal to 38.8 degree Celsius. Yung N, yun yung kanyang temperature sa umpisa. And then yung 1.1, nabawasan siya. Tapos yung 2.1, nadagdagan siya. At ang kanyang total ng temperature is 38.8 degree Celsius. So ngayon, sasagutin natin. Sundan natin ang ating mathematical sentence. Solution. Using working backward. Kasi wala naman tayong isusubtract na 1.1 sa letter N. Tama? So, ang gagamitin natin ngayon ay working backward. Pag sinabi natin working backward, gaya ng ginawa natin noong nakaraan, ay babaguhin natin ang operation niya. Kung working backward, kung addition, magiging subtraction. Kung subtraction siya, magiging addition. Okay? So, subukan natin. So, 38. So, ayan na ang ating susundan. So, 38.8 degrees Celsius minus 2.1 degrees Celsius plus 1.1 degree Celsius. So, kung napapansin nyo, dito, addition, naging subtraction. Dito naman ay subtraction, nagiging addition. Okay? So, sagutin na natin. So, 38.8 degrees Celsius minus 2.1 degrees Celsius. Subtract natin at ang lalabas na sagot is 36.7 degree Celsius. Plus 1.1 degree Celsius is equal to 37.8 degree Celsius. O, i-check natin kung tama yung sagot natin. Sa pag-check,
kukunin natin yung 37.8 degrees Celsius, tapos i-subtract natin yung 1.1 degrees Celsius. So, ang difference is 36.7 degree Celsius. Saka natin i-add ang 2.1 degree Celsius at ang sum nito ay 38.8 degree Celsius. So, to check, change the operations addition to subtraction, then subtraction to addition. Gaya ng sinabi ko sa inyo kanina. So, ngayon, ang 37.8 degrees Celsius ay ang temperature ni Ray at the beginning. Okay? So, yun po ang kanyang temperature sa umpisa. So, pag tingnan nyo yung dito sa check natin, ay saktong-sakto na nakuha natin yung sagot na 38.8 degree Celsius dito sa baba. Okay? Okay. So, another problem. So, we have here the temperature reported yesterday at 8 a.m. 32 degrees Celsius, at 9 a.m. 34 degrees Celsius, at 10 a.m. 35 degrees Celsius, at 11 a.m. is 37 degrees Celsius. What was the average temperature? Okay, so what is us? The average temperature reported yesterday. What are the given facts? The given facts are 8 a.m. is 32 degrees Celsius, 9 a.m. is 34 degrees Celsius, 10 a.m. is 35 degrees Celsius, and 11 a.m. is 37 degrees Celsius. Then, what operations will you use to solve the problem? So, addition. Bakit addition? Kasi kailangan natin kunin ang total degrees of temperature muna. And then, division to get the average temperature. Okay? So, gawin na natin. So, what is the hidden question? So, bago natin sagutin, kailangan natin na sagutin itong hidden question. Ano nga ba to? Ibig sabihin, may nakatagong tanong dyan na kailangan nating sagutin. Ang tanong na yan ay, ano sa tingin nyo? Okay. So, ang tanong na nakatago ay the total degrees of temperature reported yesterday. Okay? So, ngayon, what is the mathematical sentence? So, ito ang mathematical sentence na gagamitin natin. I-add muna natin yung 4 na reported temperature. Saka natin i-divide kung ilan ang temperature na inad natin. Okay? So, 32 degrees Celsius plus 34 degrees Celsius plus 35 degrees Celsius plus 37 degrees Celsius divided by 4 is equal to n. Now, let us solve. So, let us add 32 degrees Celsius, 34 degrees Celsius, 35 degrees Celsius, and 37 degrees Celsius. The sum is 138 degrees Celsius. Okay? So ngayon, kukunin natin yung 138 degrees Celsius at i-divide natin sa 4. Bakit 4? Ito yon. Kinuha natin dito sa 1, 2, 3, 4. So, i-divide natin yan sa 4. So, 13 divided by 4 is equal to 3. 3 times 4 is equal to 12. 13 minus 12 is equal to 1. Bring down 8. 18 divided by 4 is equal to 4. 4 times 4 is equal to 16. 18 minus 16 is equal to 2. Then, 2 divided by 4 cannot be. Anong gagawin natin? Magdagdag tayo ng 0. Bring down 0. Kung nagdagdag tayo, ay kailangan tayong maglagay ng decimal point sa taas. Then, let us divide. 20 divided by 4 is equal to 5. Then, 5 times 4 is equal to 20. Then, 20 minus 20 is equal to 0. Okay? And then, let us check. Tingnan natin kung tama ang sagot natin na 34.5 degree Celsius.
So, sa pag-check, i-multiply natin yung quotient by the divisor. So, let us multiply 34.5 times 4 is equal to 138. So, therefore, the average temperature reported yesterday is 34.5 degree Celsius. Okay? Okay, so bago tayo magtapos sa ating talakayan sa araw na to, sagutin muna natin yung tanong natin kanina. So, it is used to measure the coldness and hotness of the body. So, anong tawag natin doon? Ang tawag natin dito ay thermometer. At the degree of coldness and hotness of a body is what we call the temperature. So, kung sino ang nakakuha ng dalawang tamang sagot, just